Hi guys ah, Shoutout sa lahat ng fans sa Facebook at Youtube ah, Lamig na dito Ayun, Naka t-shirt lang ako Malamig kasi nga hangin tapos yung dito ko sa bed ko Diretso na yung dalawang bintana Kaya mas gusto ko pa yung dun, dun sa longga ni ano ako nagsistay ni Raccoon, ni Bibi Raccoon kasi nga, dun sa may table namin. Mm, kasi nga, mainit dun. <laughs> Ay, hindi pa nga mainit eh. Malamig pa rin. No? Pero hindi masyado dito talaga. Talaga sisipunin ako. No? Sisipunin ako. Shout out sa lahat na andyan. Yeah, sa Facebook at YouTube. Yeah. Sinisipun ako dahil malamig. Sobra. Tapos lumabas pa ako. Guys, alam nyo, pag kayo nagsalita, ang liit ng tingin nyo sa mga chimay, katulong, muchacha, DH, kadama, alam nyo yon. Alam nyo ba kung kung kayo na hindi kayo nanggaling dito sa Middle East, huwag nyo sabihin na mga kadama. Alam nyo yon. Hindi nyo naman alam mi eh, Pero alam nyo ba kung gaano kaimportante importante ang mga kadama dito? Ang mga katulong dito? Ha? hindi nyo alam. Mm -mm. Yun lang kasing iba, talagang nataon sila yung mga amo nila yung mga balusubas or yung mga katulong doon na katulad din namin ng mga katulong na matigas yung mga ulo na hindi marunong makikipag, makikisama, hindi na Kami, walang problema kami magkaibigan dito, magkasama. Kasi kahit na ganito ginagawa ko, ano rin ang ginagawa niya, eh, nirerespito naman namin yung mga ano ng amo namin. So, yung mga amo namin, nire-respeto din yung kagustuhan namin. ba diba? So, nagkakasundo kami. Friendly kami sa mga amo namin. Ganon. Eh, pag mali, mali. May ka ng sorry. Hindi ka pwede magmamataas. Ganon. Kaya hindi kami, kung tutusin na, saan ka makakakuha, most, mabibiling lang sa daliri mo na nagtatagal ka sa amo. Mm -mm. Ganon. So, katulad ng kasama ko, ako dito, tsaka siya, di, di ba masaya kami? Uh, nagagawa ko lahat ang gusto ko, siya rin nagagawa. Lo natutulog kami, pag natutulog kami kahit na uh, araw yun, uh, okay lang. hindi, Huwag niyo i-underestimate yung tao. Kasi sa panahon itong pandemic na to, ang katulong lang, ang hindi nag-stop at ang sweldo ay tuloy-tuloy. Alam niyo yun? Oo sa pandemic na to, nang simula ng lockdown, mas nakakatulong ang mga kadama. Mas nakakatulong ang mga katulong, chimay, muchacha, sa mga skilled workers dito sa Kuwait. Kami pa mismo ang nag o ng tulong para sa kanila. Ayoko lang magsalita. Okay? Sa totoo lang. Mm, -mm. Doon pa nila na-appreciate na kami mga katulong pala ay hindi pwedeng i-underestimate. Kasi kami pa yung mga nag offer sa kanila. Gusto nyo padalhan kami na, padalhan ko kayo ng pera, padalhan. Alam nyo dito, ayoko na lang magsalita. Hindi ako nang sisinungaling. Kasi nakakahiya magsinungaling ka tapos may kasama ako, may mga tao nakakaano. Alam nyo yun. Huwag hmm. niyo underestimate ang mga katulong. Kasi nga, nitong panahon na to kami yung merong pera, may sahod, continuous ang trabaho, hindi kami nag-stop work at nag-stop work at walang salary. Hindi katulad sa iba. Kahit nga ng nurse eh. No? Nurse at saka doktor. Nag-stay sa kanilang accommodation. Hindi nakakalabas. Alam niyo yun? Wala silang sahod dahil nag-stop sila. Binipili lang kung sino yung mga nagtatrabaho doon at nag-duty nag -ju doon. Hindi nyo alam yun. Sa social media, wag lang yung pataasan ng ihi. Pataasan ng ego, payabangan. Kunyari, eh, hindi kayo nagkakatulong. Hindi nyo nangyari ang naging katulong. Pero bakit nangihingi kayo? Ha? Di ba nakakahiya yon? Ano nakakahiya doon? Kami daw ka katulong na continuous, may pera, may naiipon habang pandemic sa loob ng ilang buwan. Nakakabilis sa lahat ng gusto namin. Na hindi kami nag naghihintay ng tulong ayuda. Nakuha nyo, na nyo. Alam nyo yon Huwag yung, wag wag lang, ah eh. oh, grabe naman ang tingin nyo sa amin. mhm mm pero at least kahit papano yung pamilya ko hindi nag nagiging patay gutom ano. Hindi ako nanluloko ng kapwa ko. At least wala akong inaapakang tao. Wala akong nilokong tao. Hindi ako naging swindler, tapador, scammer, sweetik, mandurobo. Uh, hingi dito, hingi doon. na fundraising nanghihingi ng donation. Nang ng tulong sa kung kani-kanino malalapitan. Alam niyo ba 'yon? Kami ang mga katulong dito ang nakakabuhay sa pamilya namin samant samantalang yung iba ay nag-aantay kahit yung mga nasa middle class. Nag-aantay ng ayuda ng gobyerno. Kasi walang trabaho. Aminin kami pa nga yung mga katulong noong nagkukomfort ng pamilya namin na para hindi manghihingi at maghihintay ng ayuda. Oh, alam mo yung kasama ko? Bina dalaga yun. Ang sahod nun pa panay padala pero nagpagawa pa ng bahay sa panahon ng pandemic. Kahit maliit lang yung bahay niya, isang kwarto, para sa mama at papa niya. Panahon ng pandemic yun guys. Pero nagpapadala siya sa pamilya niya. Para hindi na mag-aantay ng mga mang, ng ayuda kung kailan magbibigay ang DSWD. Alam niyo ba yon? Para hindi yung naghihintay kung kailan mabibigyan ng bigas o yung mga goods. Relief's goods. Ganun din ako. Nakakatulong pa ako sa mga kaibigan ko. Na mga andito na mga skilled na nag-stop para may pangkain sila. Ang, ang liit ng tingin nyo sa amin. Porkit katulong kami. Hindi nyo lang alam kung gaano kaimportante ang mga kadama dito. Kaya lang, kanya-kanya yung sitwasyon. Hindi pare-pareho ang sitwasyon. May iba na hindi sinwerte. Kami naman ang kasama ko sinwerte. Ganun, nagagawa namin ang gusto namin. Gusto namin magpahinga anytime. Pag wala ng trabaho, Nakakain sa gusto namin. Paswertihan lang yun. Dipindi lang din sa ugali natin, no? Kung paano tayo magkikisama at magkikisalamuha sa ating mga amo. wag niyong i down kami. Huwag niyo kaming i-underestimate. Kasi nga, yung pera namin sa panahon ng pandemic, yun ang nakakatulong sa pamilya namin na para hindi sila nag ng ayuda ng, ayuda ng gobyerno. kayo na nga underestimate diyan na sabi niyo ay hindi, hindi at least hindi ko nag hindi ko nag, naranasan maging katulong, maging kadama. 'Di ba? Pero bakit sa panahon ng pandemic, tanong ko nga sa inyo, baka may isang araw na hindi kayo nakakain. Hindi wala kayong pangkain. Hindi kayo nakakalabas ng bahay. 'Di ba? Mahirap 'yung ganoon, guys na sobra ang liit ng tingin nyo sa amin samantalang sa panahon ng pandemya sa loob ng ilang buwan, kami yung may salary. Kita nyo? Kasi nga si God, ginawa niya yun eh. Para mamulat yung mga tao na ang liit ng tingin sa amin mga chimay. Chimay ang tawag niya sa amin, di ba? Ang liit-liit, ganyere. Eh. Eh. Pero at least, kahit papano, na ipakita ni God, no? Na mas nagbibigay pa at nag-o-offer ang mga katulong dito sa Kuwait doon sa mga skilled na walang trabaho para may pangkain sila. Ako. Nakakahiya. Nakakaawa kayo. Kay baka kayo yung nakakaawa. Baka may isang araw na hindi nakakain kayo at hindi kayo nakatulong sa nyo. dahil kayo rin nangihingi rin kayo ng tulong at ayuda. Di ba? Huwag masyadong ganyan. Tingin-tingin naman sa sarili.